Wala nang mga puno, malinis na ang exit. Kaloka. Puro damo. Okay ang plano nila dyan. Ano? Ang plano nila, nauna pang tumubo ang damo kaysa sa proyekto. Yan, no? Mario Joseph. Bahanan. Apat na lane, pero ang gitna dalawa pa, kaya nagka-traffic lalo na ang northbound. Ito okay pa sa umaga eh, sa hapon parehas na yan. Kagabi, nako, kagabi ay nabot ng siyam-siyam pa uwi northbound. Dapat alamin mo kung saan naman yun. Sa tulay siguro. Biglang sikip oh. Delikado yan, yun oh. Diyos ko, lagi na lang makdo. Diet muna, brad. What is it for me? What is it for me? Ayan o. Tulay yan, malamang ngayon oh. Sisikip ang tulay. Eh, no, tatlo. Biruin mo, 5, 4. Ay, tatlo na lang oh. 1, 2, 3 lanes. Kaya sumisikip. Balik sa 5, 4 pala. Tapos yung mga lumang kalsada, lubak-lubak. Grabe nito, tagal to, taon to. Maganda nito, nakikita nila araw-araw kung ano ang progreso. That's the best thing. Kaya salamat sa mga videos. In the future, this can be used, no? In the future. Kita nila
gaano katindi. Nako, lalo na dito, ayan o. Umpisa na naman pala. Grabe. Bago to, oh, kaliwa. Bubukay pa lang. Sus! Napakagaling. 4 na linya. Tapos imbudo sa tulay. Yan, tutusin 4 na linya to. Yung kaya kanan. 1, 2, 3, 4. Bubukay pa sila sa gitna. Oh. Alam na. Alam na. O ito. 3 na naman. Itong kotse sisingit. Pasisingitin na natin. Para hindi naman ganun kadaan. Pa ng kapangyarihan. Truck o ginawa na naman ng paradahan. Talaga naman ng mga Pilipino. Daan yan. Ay nako.
Grabe. Kalsada yan, oh. 30% increase sa health benefit packages. Ilan lang ito sa mga nasimulan na natin. Tuloy-tuloy na po ang pagpapit at ating benepisyo PhilHealth. Ang layunin namin. Nakakamiss yung Veterans Village sa Project 7. Ano kaya ka makakapunta doon? Kamay na ng lahat. Tumawag sa 8662-2588 para sa detalye. Project 7. Napakabait na ama. Eh no, inaano pa niya, oh. Inaatid pa yung ano. Panalo to. Banat, pasok! Pasok, bro! Pasok! Pasok! Pasok, pasok! Wala na, wala. Yes,